Wala pa tayong viewers. Oo, madagsak. Gising na kayo guys. Balik ko na lang yung 200 wrap. Ano ko na lang? Sabay na lang. Buhay ko. Vlog sila. Vlog. Oo, alam ko Ingay-ingay. Okay, maingay bebe. Yan. Hello po kay Ma'am Beverly Castillo. Shout out po sa inyo. At kay Ma'am Maricel and Ascension. Yan, magluto tayo ng native chicken. Dapat guys tilapia, kaya lang walang nahuli. Ay may nahuli din pero wawalo lang yata. Kaya ano na lang, naghuli na lang kami ng manok. Tapos na, Dan? Igisa ko na to. Yay! Fire! 3 to 5 minutes. Ayan, Luto na ating, ito. ano, Parang may tiban lang baga. Native chicken. Dikit agad. Dilaw na dilaw. Oh, mataba na yan. Uy. Baka na naman siguro ni Judo yung sakat-sakat lang naman. Andun guys ang tiligaya. Oh yun. Ano pa nga ate? Mag-shout out. Hello po kay Kading Kabatay. Hello po. Good morning. Busy ang ating mga inday. Quiet! Hello din po kay Ma'am Conchita Natividad. Sarap naman po ng native chicken. Nams kuya. Ayan. Sarap talaga. Lalo pag maraming papaya. Hello din po kay Jim Carion from Apalit, Pampanga. Bilis naman lang tapos. Kay Sir Angelito Dinyaga. Hello po. Yan, magpalista na sila. Oh. Maglista lang tayo guys sa mga ano nagbunot. Kung ilan na bunot nila. Ilan sa'yo lang? Kaya ate Gretchen ako. Ay. Lista mo rin eh. Sino magpalista guys? Kaya Ron, sa'yo ilan? 750 plus 8. Ron 750. Butet 700. Sino pa? Isang planggana ang manok, guys. Isang palanggana. Naka-live tayo guys sa YouTube. Magkano na, Beng? Sa akin, guys, 180. Talaga. Wala kagabi lang. Kagabi lang yun. Ron 750. Butet 700. 700 plus 750 plus 8. 800 ka irap. 250. Wala na sila mga Kaya ba kaya na kailan? Ginabilang mo nila. Hello po kay Sir Ryan Marbaldos at kay Carolan Pascasio. Lan? 2,000? Lan lang ang pula namin. Hingit lang po. Saan tiligayang ginaabangan ko guys kung nakailan siya eh. English daw ay kayo na. Paid na yung tatla? Si Ron, si Irap, tsaka si Butet. Oo. Ah, Ron, Irap, Butet. yung Ron kay Butet. Kaya ano, ako kay DJ? Kanina? Nagutang ako kay DJ. Nauldak ka. 600 kay Nugnog. Kay? Nugnog, 600. 600. Dandan. Dandan ilan? Okay. 650. Pag samahin mo na kay Nugnog at Dandan, 1,250. Huwag na mag-uwi ng babae. Ay, gusto nyo ngayon. Saan yung ano mo ah? Ano na yan? 1,250.
Lang. Sa inyo lang, wala pa yung sa inyo balaw. Yung ano, ang ating cooker, si Kuya Dan. Siyang naguli ng manok. Yan, siya rin magluto. Siya rin nagparte. Palpak yung ano natin guys eh, patanga ngayon. Hindi nakisama. Yan, nakita Sino niyo pa? naman. Sino magpa-lista? Nakita niyo naman, binalik namin yung nahuli. Oh, kailangan na ibalik namin sa palengke. Gigil yan. Karo yung nay. Oh. O, diba? Nagkakagulo, Tiliso nagkakagulo. ilan? Stop. Paid na to. Oo. Oh, yung pit mo. Kita na. Tapusin nyo na eh. Wala pa naman Hindi ka naman tapos. Baka malito ka mamaya. 465 ikon mo baka malito. 465. Patay sa ating wakandara. May Tingnan ba ka dyan? may nordyan. Dito sa buto dito. Mayroon patis ka Sino dito. ba? Ikaw, Joy? Magsik ka ba? Isa pa. Mamaya pa? Mayroon pa dyan. Nilaman yan yung patis. Hello po kay Sir Brent Cart Flores. Shout out po sa papa ni Sir Brent na si Sir Toto Flores from Las Piñas City. 360 plus 250? Sana si tatay mo daw. 360 plus 250. Basta yung taon dinagpunot. Ikaw ay? Ang ganda naman ng lugar niyo. Wow. Thank you so much po Sir Jeremias Masaul. 200 at saka 360. Ano, auntie, magkain muna. Kaya nga kami nagkain naman. Shout out po kay Ma'am Lilet Nagares from Bulacan. Ano yan? Ang muritan. Hindi, yan, may nakakatan daw. Kala mo yung kunggon. Meron siyang dalawa dito oh. Lalo pa nga dito kagabi. Ay si Dana po ay umuwi po muna sa kanila. Napansin ko lang kagabi pag-awin niya. Ba't nagpag-ako? Baka may uod. Nagdako. May isang libaw. Ha? Pumpira na belas kami nagano isang libaw na pulot kami natata. Magkano na yung sa inyo daw? Silang tipasing ay Ahon. ahon. Siya ba sinali na Hindi ang pangangailangan. Palaban ang ating mga senior guys. Hindi ka nag-ahon. Sa Antiligaya lang huli. Tanungin mo yun, 130. Sabi ko, Antiligaya bilangin ko ngayon nabunot mo. Huwag na kakahiya. Baka wala pa 100 ko na. Maghapon nun, 6 to 6. Pangbili niya lang ng vitamins niya, cigarettes. Talaga naman si Tita Ligaya. Hello po, Tita Luz Kitchen and Adventures from Qatar. Shout out po sa may hinang nilalang bikers from Valenzuela City. Ino lang kinayabang. Kaya ba? Inong plat lang sa kanila. Bali, dalawa lang. Kit man yun sa bata. Ha? Sabi ko sa'yo. Saglit ka nga nanood, daw ng saging. Bali no? Taklog natin dito. Oo nga pala. Dali. Ayun naman yan ako. Hindi, yung maayos din eh kayo. Huwag mong kainan mo. Sagot mo lang. Pero yung gusto mo dyan. Doon sa bandang layo, pinaganoon naman. Ba? Ilan nabulit niyo ba? Ba? Thank you po, Ma'am Lelet Nagares. Jay, doon na. Shout out po kay Nanay Juliet at Tatay Iko. At kay Del at Warren from Apalit, Pampanga. Mayroon, binalik namin. O, diba? Ang gulo-gulo. Binalik namin, pinakita rin namin sa nag-ano na, no? Hindi sa palengke balik, kundi doon din sa tispan. You're welcome po, Ma'am Lelet. Kailan ka nanti pasay? Shout out po sa Rogasa family. Hello po.
Ayos pa sa amin. Tulog tayo nanay. 263 din yung Ito na guys, antipasing oh. Ang akin doon. Antipasay ilan na nabunot mo? Ayos na pa. Nung una kong bunot, 160, isang plat. 260. 160, 170. 290? Oo, yung isang plat. Siguro kanti ligaya 90. Eh, overtik mo. Dalawang daan din niya may get. Dalawang ang deligaya? Ay, dito sa Diligayo. Oo, dalawang daan din. Kabulot pa ako ng tanda mamaya di ko rang ride. Ay, bunutin nyo na yun, tira. Hello Eh, po ako na din. kay, ano, Kuya Jose de Vera. Oh, huli na ako. Kunti na yun. Kagabi pa kami. Oo, bawal mapagod ang ilong mo at bagong luto ka eh. Nagasusugutin ko sa akin. Da, baka kinagat ng ahas. Lagi ba yan? Kulang kaya pagpunta mo kay Bilo. Baka ipis lang yan, no? Hindi Hindi, lang katabi ang pag-ahon napuuntan. niya. Ikagat na. Kinagat sila mo. Wala kayo nagkuha ng daon ng sila eh. Meron na nga ba? Baka natabunan na. Antiligaya, tama na po ang vitamins. Pahaba ka ng ano nyo nung ano. Para daw makabingay. Yung batanggin niya. Batanggin niyo. Ibag nyo na eh. Ibag nyo niya. Shoutout po sa Deniega family. Solid DFL kami. Well, thank you so much po, Sir Angelito Deniega. Mas ganun alag. Wala na, mag-uwi ka na. Dalawa na lang, walang tuloy. Meron. Wala na. Magbalik mo na ko. Uy. Ay! Na! Wala na. Ang totoo na naman ako dito. Kaya. Shoutout po sa Avan and Fernandez family dyan sa Bayumbong, Nueva Vizcaya. Balik ka? Wow! Hindi niya tayong planggana. No. Balik ako bukas. Doon pa din po sa bahay, umuwi lang po siya sa kanila. Sir Just Ethan Rowalis. Ilang saging ko na eh. Dalawa. Kainan na rin. Pura na daw nabot niya ba? Ano kung sa kasama niya? Sa malay. Tama na. Kinayan load. Ilan sa kanya? Shoutout po sa Abrenica family from Belliasas, Pangasinan. Merinda. Ay, hindi pa nabilang? Hindi pa na nabilang sa bata? Magbalik ka. Katak lang na. No, ayan ang pahinga muna sila. Dali na oh. Dali na. Kumakain sila ng dragon fruit. Tatlong libo na siguro. Magulos lang yun. Titingin ako, ha? Yan, no? Ang sarap yan pag dilaw-dilaw yung sabaw na yun. Shout out po sa kay Sir Erwin Tapalya at sa dalawa niyang anak kay Andrew Tapalya. Sino yung isa? Adrian and Andrew Tapalya. Ito na yung basahan pa eh. Basahan to?
Hindi ba sila nagpulista? Hoy, ba? Balik yan sila. Tapusin nila yung plat nila doon. Yung ano yun. Hindi na magano. Si Ante Pasing, Ante, naka-live tayo, Ante. Kaway ka. Nagpahinga lang ako guys pag kainit. Hindi ko kayang init. Merinda ng dragon fruit. Merinda tayo guys ng dragon fruit. Nasaan Piligaya na lang na nakaupo dun. Ah. Ante, mamaya na yan! Ay! Ikang kakadi may sanga ka ha? Hindi pa kayo nakapasa. Hello po kasi kay Sir Eddie RTV. Shout out din po sa channel ni Bon Hi TV. Pwede po Sir Angelito Deniega. Oh, magbabike lang. Layo na no. From Valenzuela to Mindoro. Kailan po kayo ano sir? Magbabike. Tama lang mo ako kaya lang siyang vlog ko. Magawid ka na, like. Sariling amoy. Sarapan mo daw ang luto mo, nakasalalay daw sa iyong pananghalian. Matik yan. Sabaw pa lang yan, tingnan mo, kasya na. Sabaw pa Tumirata lang. dyan. Hello Ate Joanne, mag-uwi ka na at magpatanim ka na bukas. Ay, tapos ka na pala. Ayaw nga pala. Nagtakasan yung pasyaw, kala niya kanya. Ay, Yun oo, pala. Ate Joanne. Ka daw nagpaalam. Lagot Kala ka. may Kala papakanya niya daw daw, tagaraw yun. ka lang. Muta eh. Kadami. Oh, sabihin mo. oh. Kadaming gusto, sundong gustos niya. Allah! Ay, pamirinda pa. Oh, yun lang eh. 300. Di, sisisais lang sila. 300. Magpapawas na rin, magpamerinda. 300. Tinapaya. Parating araw lang naging ano. O ate. Dalawang beses lang na mirinda. Lugtog natin dito. Ilan ba sila nagtanim? Extend? Akala ko ayaw mo yung pala. Yung nasamnanan na. Ay, nakaplano na ngayon. Si Ping sa Tagaraw. Kumaribuso ka mga radang, hirap ka nagraraw. Kaya nga naghanap na kami ng ano. Naghanap ako ng manananim. Bayad lang na lahat kasi. Hindi ka makalaga siya. Kaya tiduan doon ay para nagaganon. Hindi mo naman. Ay nga tayo. Wala mang pinadala na pira. Paano yan? Lang sa niya ipadala. Padala siya kay ate. Nay, gino. Ay na yung ano, sili. Tinating sabaw. Dami. Binunot niya na kay sili, oh. Tanim mga ako doon. Wow, sarap oh, siling ligaw. Labuyo. Himayin nyo na yung ano. O, di ba? Perfect sa ating tinola. Sarap nga. Padami-dami yan, oh. Tanggalan mo pati ito. Oh. Bunyi ko na. Ano ba? Oo, Sarap kung nito, bahala ka guys. sa sabaw. Pisok mo na yung ganyan. Perfect na perfect sa ating tinola. Palista ka na ng bunot nyo. Gusto mo pa yung Eh, joke. Joke, Para joke. mabayaran na. Joke, joke. Baka joke lang yan. One to? Huwag damag, hindi natulaw. Sa akin, 1,840. Ano pangalan mo? Tuto. Tuto.
1,840. Itutok sa akin. Sama na yung kay Mrs. mo. Oo, dalawa kami lang. Yan. Nung kahapon, nagpunta tayo. Yung nanay na lang wala dyan, te. Ay, kay Budang ilan yan? Halin, tira na. Ilan kay Budang daw, te. Si Balong ay, hindi pa niyo nabilang sa kumun na ba kayo dyan sa inyo? Rin yung kay Balong Arad. Budang, ilan? 520. Hindi pa kinuha. Ilan nanay na lang May wala dyan. budang pala dito eh. Si Budang. Si Budang at si Budang. Kailan yung dalawa? Sinabi ko nila. Si Aba, bago si yung bata. Balik daw. Ilan kayo dyan, no? Magkano yun sa kanila, ate? Kay Jok 1 to. Kay Tuto 1,840. Kay Budang 520. Kasama na yung kay Piping doon. Piping ko pala. Diba guys? Iba-ibang pangalan. Tingnan yan. Kakaiba ang mga pangalan dito eh. Budang, Piping, Sino naman yung Budang? Nugnog, Itong, Peng. Pingping. Nagado nga si Dain. Oo, masarap to. Kaya tiniday, magkano sa'yo, te? Ha? Kasama na yung kay Jeffrey doon. Kay Kuya Dan, Kasama na 180. yun? Si Dan, huwag mo na ano yun si Dan. Ang dami ng pira si Dan. Pang tabako nga. Bilot na kapon, resibo pa ng kwan, kurinte. Sabi ko na siya kanila. Kala ko resibo ng Resibo asa eh. talaga ng kurinte. Hello po Sir Ernie Ligoyo. Eligoyo. Bilot na kapon. Hindi ko alam tuloy resibo ng kurinte. Ganito mo na kayo lagay. Wala na resibo dito sa sinana. Malalaki. Wala na. Andiyan ang Ben. Pero nasa parado kami. Ay, hindi mo na makita yung yung number. Hindi na sila kapon. Wala na tabako. Hindi mag-pagod na rin eh. Ano lang muna, sila rin makakain niya. Kakain na sila. Susuko siya sa ligaya. Kaya pagod. Nahiya siya mag-ahon na kwan. 100 lang yung kwan niya. Sa katawan. Sa Siligaya. Baka daw tawanan natin. Ngayon, may gagamba. Ano kayo? Ikatawa. Tawa ng kanya yung may-ari na itaw. Walang dragon fruit niya. Pagod na rin eh. Pero luang din na yung kasi. Tao nga, napapagod. Talaga lang. Lalo kung nag-iisa niya di. Lalo. Nay, oh. Ay, Ulog ka karon dyan. Ito guys. Kapis life. Coffee is life. Kayak siguro. Nawang kape. Talagaan. Siguro, ano, sa isang araw nakakailang beses ka magkape? Isa sa umaga. Isa sa tangali. Sangat kayo di ba? Oo, iba pa yung alas 9 Ayaw. mo. walang Bago matulog. Nagaw. Yaw? Ngayon pa tanga. Huwag mo munang Bukas na yung patanga. Pangbukas yun. Kasi kanina, parang wawalo lang. Inangat ma? Ingkas tag ka na. Tulog nga pinti yung ron. Yung galaw mau? Oo. Pakalamiro malakay. Kaya hindi naging ayos naging balik. Baka nakalubog na. Hindi na sila makaangas. Mamatay yung paglubog na lubog. Hindi. Galutang din. May uli na? Mga 20 magit siguro. Ilan yung higit niya? Baka kakalatay. Ayan guys, i-end na natin ang ating live ngayon at magbablog po Manuwan niyo sa inay kami. na. Salamat po sa nakijoin. Bye-bye po. Bye. Sinama niya yung Busy ang lolo. Tatlo may tao.